Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Sa ulo po natin mga nagbabagang balita, PHIVOLCS nakapagtala ng panibagong lava effusion o paglabas po ng lava sa Bulkang Mayon. Utang ng pamahalaan ng pong Nobyembre umabot sa 17.65 trillion pesos. 2025 ikinokonsidera ng mga Pilipino bilang taon ng paghihirap ayon sa isang survey. Bagong impeachment naman laban kay VP Sara Duterte posibleng isampa sa February 6 ayon kay Senator Imee Marcos. Pamilya Duterte naman handa sa anumang pag-atake ng mga kritiko ngayong 2026. At issue naman ng umano'y drug use ni PBBM. Alam raw ni US President Trump ayon kay Atty. Rowena Guanzon. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News. Diyos Maraynaga, Zindogobos, Diyos Mabalos, magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao. Umaga na po ngayon ng Webes, January 8, 2026. Ako po si MJ Mondiha. Sunshine News. Lalo po mga detalye mga kababayan, wala pa rin pong face-to-face classes sa ilang mga bahagi ng bansa ngayong araw, January 8. Ito dahil sa masamang panahon na inaasahang magdudulot po ng mga matitinding pagulan. Sa Sorsogon Province, walang face-to-face classes sa lahat po ng antas sa pampubliko at pribado. Sa Camarines Sur naman, sa Goa, walang face-to-face class sa lahat ng antas, public and private. Sa Sanyay, walang face-to-face class sa Anyog Elementary School, Bolo Elementary School at sa Tinorongan National High School. Sa San Jose, Camarines Sur naman, walang face-to-face classes sa lahat po ng antas, pampubliko at pribado. At sa Lagonoy, gayon din, walang face-to-face classes in all levels, public and private. At sa Tigaon, ang magpapatuloy naman ng klase na sa pasya ng punong guro. Sa Albay naman, ang TV, walang face-to-face classes sa lahat ng antas, pampubliko at pribado. Sunshine News. Napagtala naman ang panibagong lava effusion o paglabas ng lava ang Bulkang Mayon at nagdulot po ito ng mga pagguho sa lava dome nito. Sa isang social media post, sinabi ng PHIVOLCS na naganap ang paglabas ng lava bandang alas 6:35 hanggang alas 7 ng gabi kagabi. Miyerkules, January 7, 2026. Pinakita po sa video ang malinaw po na pyroclastic density currents na lokal na tinatawag na uson. Sinasabi pa na ito o sinabayan pa ito ng paliwanag ng bunganga ng bulkan na palatandaan po na may bagong nagbabagang materyales na lumitaw at umaagos po patungo sa Bongga Gully. Ayon sa PHIVOLCS, nananatili sa Alert Level 3 ang Bulkang Mayon at mahigpit na pinagbabawal ngayon ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Sa una na balita, nagpadala naman itong Miyerkules, January 7, ang Department of Social Welfare and Development ng mahigit sa 100,000 family food packs sa Bicol para po ito sa mga maapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Noong Miyerkules ng hapon, iniulat po ng PHIVOLCS ang nakapagtala sila ng mahigit sa 130 rockfall events sa Bulkang Mayon sa loob na nakalipas na 24 oras. Sinundan niya na nagpapatuloy na dome collapse pyroclastic density current na naitala naman pagdating ng gabi. Sunshine News Blast. Nagbuga naman ng abo ang Bulkang Kanlaon ngayong hapon ng Miyerkules, January 7. Ikot pa ito sa mga activities ng Bulkang Mayon. Patay tayo dyan. Ayon sa PHIVOLCS, naganap po ang pagbuga ng abo ng bulkan bandang alas 3 ng hapon. Sa time-lapse footage na ibinahagi po ng PHIVOLCS, umaabot sa 700 metro ang taas na imbinugan nitong plumes. Sa kabila nito, nananatiling nakataas Alert Level 2 ang naturang bulkan. Sa nakalipas naman na 24 oras, nagtala ang bulkan ng isang pagbuga ng abo, 3 volcanic earthquake habang nasa higit 1,600 tonelada kada araw ang inilalabas nito na sulfur dioxide. Paalala naman ng mga otoridad, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone at paglipat po ng anumang aircraft malapit sa bunganga ng bulkan. Ito dahil maaari maganap ang biglaang pagsabog pagputok ng steam o yung phreatic explosions at pagputok ng magma. Sunshine News Malawag Blast. din ng Civil Aviation Authority of the Philippines o ng CAAP ang flight advisory nito. Sunod po ng patuloy na mga aktibidad ng ilang mga bulkan sa bansa. Ito para matiyak ang kaligtasan ng operasyon po ng mga sasakyang panghimpapawid o ng mga eroplano at ng mga aircraft gaya ng choppers at iba pa. Naglabas po ang CAAP ng updated notice to airmen
o NOTAM na epektibo po mula January 7 hanggang January 8. Saklaw ng advisory ang 4 na bulkan, kabilang po ang Canlaon, Bulusan, Taal at Mayon. Pinapayuhan naman ng kaap ang lahat ng airline operators at piloto na iwasan ang paglipad malapit sa tuktok ng mga bulkan. At patuloy na subaybayan ang notice to airman at opisyal na abiso para sa anumang update upang masiguro ang kaligtasan ng bawat biyahe. Sunshine Radio. Bilang ng mga estudyante na hirap ba magbasa, bumaba ayon sa DepEd. Si Jason Rubrico sa detalye. Jason, go! MJ, magandang umaga. Bumaba nga ang bilang ng mga mag-aaral na hirap magbasa sa elementarya at junior high school ayon sa Department of Education. Ito ay bunga ng Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL program na ipinatupad matapos ang pandemya. Batay sa mid-school year assessment ng DepEd, tumaas ang reading readiness ng mga mag-aaral sa grades 3 hanggang 10 na umabot sa milyong-milyong bata ang mas lumapit sa grade level proficiency. Para dito, maglalaan ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng 8.93 billion pesos sa 2026 national budget para sa full implementation ng programa. Ayon kay Education Secretary Sunny Angara, gagamitin ang pondo sa tutorial at remediation classes upang mas matutukan ang mga batang nangangailangan ng tulong sa pag-aaral. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, reporter mo sa Balita at Serbisyo. Sinabi po ng Department of Health na hindi nakakaalarma ang presensya ng isang bagong super flu variant sa Pilipinas. Sa isang press briefing, sinabi po ni Health Secretary Ted Herbosa na nadiskubre ang bagong subclass ng influenza sa 17 na kaso na kanilang nasuri. Partikular na naitala ang mga kaso na ito noong Hulyo at Agosto na karaang taon. Binigang na diin ni Herbosa na ang influenza ay karaniwang kusang gumagaling para sa karamihan ng tao. Ngunit maaari ito magdulot ng malubhang sakit sa mga nakatatanda na mga cancer at iba pang may mga iniindang karamdaman. Muli namang ipinaalala ni Secretary Herbosa ng DOH ang paunahing pag-iingat sa kalusugan tulad ng pananatili sa bahay kapag may sakit at pagsusuot ng face mask upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Para naman sa may mga pasyente at balak magpa-ospital sa mga government accredited facilities ngayong taon, yung medical balance mula sa mga politiko, di na raw kailangan sa zero balance billing ng pamahalaan. Si Hannah Jane Santos sa detalye. So sa taong bayan, zero balance billing na po ang inutos ng Presidente. Bayad na ang bill nyo. Kahit 2 million, 2.7 million yung malaking bill na binayaran ng DOH para sa pasyente. Zero balance. Magpa-admit kayo sa basic accommodation at zero balance po. Hindi kayo withhold ng treatment. Treatment will be given to you. Ito ang binigang diin ni Health Secretary Ted Herbosa nang humarap siya sa palace briefing sa Malacanang kaugnay ng ipinatutupad na zero balance billing para sa mga Pilipinong magpapa-ospital sa mga DOH-run hospitals. Ayon sa Department of Health, nasa 22 ospital sa Metro Manila ang kasalukuyang nagpapatupad ng naturang polisiya. Kabilang dito ang Amang Rodriguez Memorial Medical Center, East Avenue Medical Center, Dr. Josefa Bella Memorial Hospital, Jose R. Reyes Memorial Medical Center, National Children's Hospital, Philippine Cancer Center, Philippine Orthopedic Center, Rizal Medical Center at San Lazaro Hospital. Ngunit ang tanong ngayon ng marami sa ating mga kababayan, maaari pa bang humingi ng guarantee letter mula sa mga politiko? Ito'y kasunod ng tinatawag na anti-EPO provision na nakasaad sa Republic Act No. 12314 on General Appropriations Act na naglalaan ng humigit kumulang na 6.793 trillion budget para sa taong 2026. Ayon sa Section 19 ng batas, mahigpit na ipinagbabawal ang pakikilahok sa mga politiko sa pamahalaan ng cash at iba pang anyo ng tulong pinansyal. Tanging mga otorisadong opisyal at kawani ng pamahalaan o mga akreditadong partner lamang ang may kapangyarihang magsagawa ng naturang pamamahagi. You know, constituents are free to ask assistance from their elected officials. But do they need a guarantee letter from them to get assistance? No. They can go straight to the Department of Health and we will help them if they need help. Payo naman ng DOH na maaari ding lapitan ang mga Medical Social Welfare Officer, Hospital Director sa mga public hospital para makakuha ng zero billing. Nilinaw naman ng Department of Health na hindi mawawala ang mga malasakit center kasunod ng pagpapatupad ng zero balance billing sa mga ospital na pinatatakbo ng ahensya. Batas din yan eh.
batas din yan that was also created by law that consolidated. Mari-repurpose siguro siya. I think what's going to happen is it will be our area where we can do patient navigation. Ang nasa Malasakit Center by law are PhilHealth, nandoon ang PhilHealth, so malalaman mo kung magkano makukuha mo sa PhilHealth. Number 2, DOH, so malalaman mo kung anong makukuha mo MAIP, so you can still go to a Malasakit Center to get the MAIP. And number 3, DSWD. Yung DSWD, nagbibigay yun ng AIX. Samantalang inihayag ni Secretary Herbosa na may 17 naitalang kaso ng super flu sa Metro Manila. So, flu is a seasonal infectious disease. Actually, we've detected the super flu here. Since we reviewed our Epidemiology Bureau's surveillance of flu cases, and we've actually detected about July, August, about 17 cases that were determined to be of the new subclass of the super flu. All of them have recovered. Ayon sa kalihim, hindi ito dapat ikabahala ng publiko dahil lahat ng mga pasyente ay gumaling na. Gayunpaman pahay ng DOH na kung makakaranas ng mga sintomas sa tulad ng trangkaso, agad na magpatingin sa doktor, uminom ng tamang gamot at magpahinga. Para naman sa mga kababayan nating may planong bumiyahe sa mga bansang mataas ang bilang ng kaso ng super flu, lalo na sa United Kingdom at North America, pinapayuhan silang magpabakuna bago bumiyahe. Nilinaw ng Department of Health ang isyong pinalitaw ng Commission on Audit kaugnay sa 405 billion pesos na halaga ng mga medical equipment na binili noong 2024 ngunit nanatiling hindi nagagamit dahil sa kakulangan sa maayos sa pagpaplano, depektibong mga PS at kakulangan ng sinanay na tauhan na maaaring mag-operate ng mga ito. Ayon sa Health Secretary, hindi maaaring bumili ang pamahalaan ng kagamitan nang walang sapat na dahilan at masusing pagkaplano, alinsunod sa umiiral na procurement process ng gobyerno. This is a COA report of December 31, 2024. So released in 2025. So you have to understand there was a whole year of 2025 to fulfill the implementation of all those programs. So I still have to check if it's still 405 million that has not been installed. I will bet na-install na ang karamihan noon. So take into consideration that when you're reporting that, take the date and time that the COA did the observation. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, SM9 News. Samantala, 70,000 o 70,000 worth na suot po na sapatos sa isa pong general ng PNP na sita. Opisyal kinasuhan po ng NAPOLCOM si Paul Montibon. Sa detalye, Paul, go! Magandang umaga. Kasong administratibo ang kinakaharap ngayon ni retired Police Brigadier General Jezebel Imelda Medina dahil sa napunang mamahaling sapatos na suot-suot nito habang naka-uniforme ng polis. Ang halaga ng sapatos ay tumataginting na 70,599.75 pesos o katumbas na raw ito ng halos isang buwang sahod ng isang Brigadier General. Si Medina ay kinasuhan ng paglabag sa conduct and becoming a police officer na siya namang pinapaalala raw ng PNP na dapat mamuhay ng payak ang isang pulis at hindi dapat magpakita ng marangyang buhay. Nauna ng kinasuhan si Medina ng less grave neglect of duty sa tanggapan ng National Police Commission o NAPOLCOM. Ang kaso ay may kaugnayan sa hindi pagsunod sa direktiba ng NAPOLCOM na magsumite ng kinakailangang ulat ng psychiatric and psychological examination ng isang police patrolman at vlogger ng Quezon City Police District. Sa huli, ikinikiit ng NAPOLCOM na ang integridad, disiplina at pagsunod sa legal na otoridad ay mahalaga sa institusyon ng pulisya at anumang gawain na sumisira sa tiwala ng publiko ay iimbestigahan at tutugunan alinsunod sa batas. Sa gitna ng kontrobersiya, wala pang pahayag ang kampo ni General Medina sa pagkakadawit nito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montibon, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Tawagan naman ang justisya ng isang pamilya sa Iloilo kaugnay po ng pagkamatay ng kanilang anak sa Abu Dhabi sa United Arab Emirates. Natanggap ng pamilyang balita ng kanyang pagpanaw noong bisperas po ng bagong taon. Ang kanilang kaanak na si Mary Jill Muya, 44 anyos at residente po ng Haro, Iloilo, ay iniulat pong natagpo ang patay sa loob po ng kanyang kwarto sa Abu Dhabi noong pong December 31. Para sa anak ni Muya, maaring may foul play ang pagkamatay ng kanyang ina. Sa kasalukuyan, patuloy po ang pagpuproseso ng mga dokumento para sa repatriation ng labi ng ating pong kabayan. Si Muya ay halos 2 dekada nang naninirahan at nagtatrabaho sa Abu Dhabi bilang pong isang overseas Filipino worker. Tinawag naman ni Acting Myanmar President Senior General Min Aung Hlaing ang amnestiya para po sa isang Pinoy na hatulan sa isang krimeng may kinalaman sa moral turpitude.
moral turpitude ay tumutukoy sa isang kilos o asal na hulubhang lumalabag sa damdamin po o pamantayan ng komunidad. Ipinagkaloob po ng acting Myanmar President ang pardon sa hindi pinangalanang Pinoy sa panahon po ng pagbisita ni Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro sa Myanmar noong po nakarang araw, January 6. Nagpasalamat naman si Lazaro sa Myanmar government sa pagtulong nito sa Philippine Embassy sa Yangon sa pagpapauwi ng mahigit 600 Pilipino na naging biktima doon ng human trafficking. Sunshine Maabot News na po Blast. sa 17.65 trillion pesos. Juana de la Cruz ang utang po ng pamahalaan as of November 2025. Ayon sa pinakahuling datos ng Bureau of Treasury, ito'y bunsod ng panibagong pangungutang sa loob at labas ng bansa. Tumaas ng kabuang utang sa 0.49%, katumbas yan ng 85.84 billion kung ikukumpara po nung buwan ng Oktubre. Muli rin itong lumampas sa target na full-year borrowing ng pamahalaan sa 17.36 trillion pesos. Konsidera naman ng mga raming Pilipino ang 2025 bilang taon ng paghihirap para sa kanilang pamilya at sa bansa. Sa survey ng market research firm na Tangere, 67% ng respondents ang naglarawan sa 2025 bilang isa pong masamang taon. Itinuturong dahilan ng patuloy po na katiwalian sa pamahalaan at ang sunod-sunod po na epekto ng mga kalamidad bilang pangunahing sanhi ng pagkadismaya ng publiko. Sa kabila nito, 78% naman mga Pilipino ang nagsabi na inaasahan nilang mas gaganda o mas bubuti ang 2026 para sa kanilang pamilya at sa bansa. Ang survey naman ay ginawa mula December 30 hanggang January 2. May 1,800 respondents. Samantala, bagong impeachment laban kay VP Sara Duterte, posibleng isampa sa February 6. Ayon kay Senator Imee Marcos, si Troy Gomez sa detalye. Ayon kay Senadora Imee Marcos, ikagugulat niya kung walang maisampang ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa mga susunod na linggo. Anya, ang kasalukuyang political climate, lalo na ang mainit na usapin sa 2026 national budget ay tila nagsisilbing mitya para sa panibagong hakbang laban sa Vice Presidente. February 6 is the reckoning date for a second impeachment against VP Sara. Matatanda ang isa si Marcos sa mga pinakamatitinding kritiko ng 2026 national budget na tinawag niyang giniling budget dahil umano sa malalaking pondo para sa ayuda at infrastruktura na posibleng may bahid ng politika. Questionable rin para sa senadora ang paglalaan ng bilyong piso sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS. Gayon din sa mga farm-to-market roads o FMRs. Bakit hindi na lang sundan yung mga plano at bigyan diin? Ayan na nga, yung mga MUP na pag-usapan yung military and uniform personnel, yung mga pensyon na kinaltasan, yung pensyon at benepisyo ng ating mga employees sa gobyerno. Ayon kay Marcos, nabawasan umano ang pondo para sa mga pensyon at benepisyo ng MUP at mga kawani ng gobyerno upang pondohan ang iba't ibang assistance programs na para sa kanya ay kahina-hinala. Sa kabila nito, nilinaw ng senadora na kung sakaling umabot sa Senado ang impeachment complaint, tatayo siya bilang isang senator judge at hindi bilang kaalyado o kritiko. Alam naman natin na kaibigan natin yan, pero tulad ng lagi naming sinasabi, tatayo kami na mga huwes sa impeachment and trial court kung aabot sa ganon. Sa ngayon, wala naman tayong nakikitang ebidensya pa, hindi ko alam kung ano ang gagamitin ng katibayan laban sa kanya, kung may bago ba, kung may mabigat ba. Tinanong din si Marcos tungkol sa kanyang social media post kung saan tila ipinahiwatig niyang maaring ginagamit ang budget para ihanda ang impeachment laban sa Vice Presidente. Gayunman, iginit niya na wala pa umanong konkretong usapan o patunay, ngunit natural anya ang pagdududa. Wala man prueba, nagiging malisyoso ka na eh. Kasi pag nag-iipon ka o nagtatabi ka ng sangkatutak na pera, para saan yon? Magtatanong ka talaga. Kung impeachment ba yon, yung barm election ba yon, o yung barangay election, parang politika ang pinag-iipunan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News. DZAR Sunshine Radio. 70 million pesos na halaga ng shabu nasamsam sa Bohol. Si Paul Montimon sa detalye. Paul, go!
Tagumpay ang Philippine National Police sa kanilang kampanya laban sa illegal na droga matapos na mahuli ang dalawang individual at makumpiska ang halos 70 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa isang buy-bust operation sa Tagbilaran City, Bohol. Ayon sa ulat, ang operasyon ay isinagawa ng Provincial Intelligence Unit at Provincial Drug Enforcement Unit ng Bohol Provincial Police Office kasama ang Tagbilaran City Police Station noong Enero 6, 2026. Bandang alas 11 ng gabi sa Barangay Dampas, Tagbilaran City. Nakumpiska ang mga hinihinalang shabu na may timbang na mahigit 10,000 gramo at may halagang 69.9 million pesos o katumbas ng 70 million pesos. Kasama na ang buy-bust money at iba pang mga bagay. Ang dalawang suspect kabilang ng isang high-value individual ay naaresto at kasalukuyan ng nasa kustodiya ng Tagbilaran City Police Station. Para sa Diyos sa Pilipinas, pumahan nag-uulat Paul Monteon, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, issue ng umano'y drug use ni PBBM, alam ni US President Donald Trump. Ayon kay Atty. Rowena Guanzon, alamin kung bakit niya ito nasabi sa aking report. Mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na nagda-drug siya. Naguluntang ang publiko sa naging pahayag niya ni Senator Imee Marcos sa INC rally noong Nobyembre. Agad itong pinabulaanan ni Pangulong Marcos Jr. at iginiit na hindi siya gumagamit ng cocaine. Ang issue na yan, mabilis na na-pick up na international media. Dahil dito, sinabi ni Atty. Rowena Guanzon sa panayam ng SMNA News na imposibleng hindi makarating kay US President Donald Trump ang nasabing alegasyon. Palagay nyo kaya hindi alam ni Trump na cocaine addict si Bongbong? Alam ni Trump yan. Nasabi ito ni Guanzon matapos ang pagkakaaresto ng US government kay Venezuelan President Nicolas Maduro kaugnay ng alegasyon ng drug trafficking. Inaresto nga si Maduro dahil nagda-drug trafficking Anong sinabi ni Trump? Lahat kayo, mga heads of state, ng mga drug traffickers kayo at drug users, hindi kami papayag dyan. Babala ni Guanzon, posibleng mangyari sa Pilipinas ang ginawa ng Estados Unidos sa lider ng Venezuela, lalo't itinuturing ang bansa bilang transit point ng illegal drugs. Kinaprotect siyempre ng Amerika yung kanyang it wants to protect its nation and its people. Alam din ng Amerika nang sumisira sa kanyang mga young people ay itong drugs. Kaya talagang matindi sila sa pagbabawal ng drug trafficking to America. And the Philippines is a transit country ng drugs. Alam din ni Trump yan. Nanawagan naman si Guanzon sa publiko na huwag kalimutan ang issue ng umano'y drug use ng Pangulo. Nauna nang tumanggi si Marcos Jr. na sumailalim sa hair follicle drug test. Ayon sa Malacanang, matagal nang nasagot ang issue matapos magpa-drug test ang Pangulo noong campaign period ng 2022. Tayo, huwag tayong magpapaloko dyan kay BBM Gang. Nakapalibot dyan sa kanya, puro adik. Kaya tingnan nyo nangyari sa atin. Hindi ako sumama sa loob ng 3 taon dyan sa Malacanang. Dahil lang tara na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot. Para sa Diyos, sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNA News. Sunshine News Blast. Business News Blast. Sinabi po ng Chinese smartphone maker na Realme na isasampa nila ito bilang sub-brand ng Oppo, isang Chinese consumer electronics company. Abay, bilang bahagi yan ng hakbang ng dalawang kumpanya na bahagi ito ng hakbang na nilalayong pagsamahin ng yaman at bawasan ng gastos ng dalawang kumpanya na may iisang parent company. Ang Realme na nagbebenta ng mga smartphones sa India, Southeast Asia at Europe ay pag-aari po ng Chinese consumer hardware giant na BBK Electronics. Ito na may-ari ng smartphone brand na Oppo at Vivo. International News Blast. Nagipag-ugnayan ang France sa mga kalyado nito para bumuo ng plano kung paano tutugon sakaling isakatuparan ng Estados Unidos ang banta na sakupin po ang Greenland. Ang posibleng pagsakop ng US sa Greenland mula sa Denmark ay pinaniniwalaang lalong magpapalalim
sa hidwaan ni US President Donald Trump at mga lider sa Europa. Sinabi na ni Trump na ang kanyang hangaring makontrol ang Greenland, isang ideyang una niyang binanggit noong 2019 sa kanyang unang termino bilang presidente. Ayon sa kanya, mahalagang isla sa military strategy ng Estados Unidos at iginiit niyang hindi sapat ang ginagawang proteksyon ng Denmark dito. Mahalaga ang lokasyon ng Greenland sa pagitan po ng Europa at ng North America kaya't matagal na itong kritikal sa US Ballistic Missile Defense System. Sports News Blast. Balitang pangpalakasan, bumawi ang San Miguel Beermen na nakuha po ang 93-84 victory kontra Barangay Ginebra sa Game 2 po ng Philippine PBA Cup Semifinals kagabi. Nagtala si Junmar Pajardo ng 21 points at 23 rebounds para sa Beermen habang si Jaron Teng naman ay may 13 points. Si Don Troliano naman ay nagambag ng 12 puntos at si Jericho Cruz na may 11 puntos din. Samantala, tinalo muli ng tropang 5G ng TNT ang Meralco Bolts sa score na 109-92. Dalawang panalo na lamang kailangan ng TNT para makabalik po sila sa finals. Para sa Talk and Text, nagambag si Calvin Oftana ng 26 points at 7 rebounds habang si Jordan Heading naman ay may 24 points at 2 rebounds. Sina Kelly Williams at si Roger Pugoy ay nagtala rin ng tig 12 na puntos para sa kanilang panalo. Showbiz News Blast. Nagtapos naman sa ikalawang pwesto ang 21 years old Pinay singer na si Gwyn Dorado sa grand finale ng Korean TV singing competition Sing Again 4 nito pong January 6. Sa finals, nakakuha si Dorado ng 3,009.39 score dahilan para makuha po ang ikalawang pwesto. Kasunod siya ni Lee Oh-wook na nawagi naman sa first place na may 3,051.06 score. Matatanda ang una nakilala ang Pinay singer bilang child finalist ng Asia's Got Talent Season 1 noong 2015 sa edad na 10 anyos. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo Do not C. look Hibloy. at the process, look at the result. Sa wikang Pilipino, huwag tumingin sa proseso, tumingin sa magiging resulta. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Morning kay Virgilio de los Reyes, Boss Bell, mayang buntag sir. Malago sa tubig, Duterte Pinay Loyal, good morning. At sa lahat po ng mga nanunood sa ating umagang balitaan sa ating live stream dito po sa YouTube. Maraming salamat. Joy Holaton, good morning. Joy Wieger from Germany. At sa lahat po ng mga nanunood sa ating umagang balitaan sa ating pong live stream sa Facebook. At abangan po ninyo mga kababayan ng pinakabagong programa ng SMNI Radio, ang DZAR 1026 SMNI Radio Online. Kasamahan po sina Attorney Mark Tolentino at si Zentur Turica sa programang Serbisyong Agila sa Bayan. Ang programang yan ay magdadala po ng tulong sa inyo. Magdadala rin po ng solusyon at aksyon. Simula January 10, ngayon pong Sabado, 10 to 11 in the morning. Tunay na serbisyong may malasakit, direkta sa tao, direkta sa taong bayan. Serbisyong Agila sa para po sa bayan. Kadala pong programa magsisimula January 10. Darating po na Sabado. Maraming salamat sa lahat po ng ating viewers na patuloy